Magandang araw po sa ating lahat mga kababayan. Sa ngayon nandito po tayo sa may Antipolo Street. Mag-update po tayo dito sa NLEX connector nga po dito. Matagal-takal na rin po tayo hindi na nakaka-update dito. Dito po tayo muna sa may pagbungad ng Espanya Boulevard hanggang doon sa may Antipolo Street. Ayan doon, no? Dito muna tayo. Wala pa to dito. Ayun, may natutulog na doon sa may ano, sa may ano, sa ilalim. Natutulog sa ilalim. Ayun, may natutulog sa ilalim. Ito naman po dito ay ano pala to, ayun, no? Tulay. Ayun, no? Ano nila dito, tulay pala ito. Maraka palang tulay ito dito. Dinaanan ng NLEX. Ayan ang NLEX. Ito yung on-ramp hanggang dun. Ito din na sa may ilog. Laki ng butas, oh. Punta tayo dun sa may ano, mga kababayan, may ilalim ng Antipolo Street. Ayun dun, oh. Puntahan po natin dun para maka-update tayo sa mga ilalim. Dito wala pa rin. Yan, oh, wala pang ano dito. May natutulog. Ayun, wala pa rin pagbabago. Wala pa rin dun. Wala pa rin na hindi pa rin nila pinulingan ng ilalim. Pupunta dun tayo sa may bandang unahan mga kababayan kung ano nang kaganapan dun, ano mga progress nila ngayon araw dun, kung anong mga natapos nila dun. Tara, let's go. Ayun mga kababayan, nandito tayo. Ayun, no, dami pa rin sinisira nilang bahay dito pala, oh. Ayun, no. Ayun, wawasagip pa pala yan, no. Ang dami pang sisirain dito. So dito wala pa nga, oh, hindi pa nila inaabunuhan ng lupa. So dito banda, oh, wala pa. Wala pang flooring. May naayos na, oh. Yung sinirang bahay na pitong palapag, oh, inaayos na. Punta tayo dun sa may ilalim ng Antipolo Street mga kababayan. Mamaya-maya ay magpapalipad tayo ng drone shot natin. At para makita natin ang itaas nito, kung ano na ang sitwasyon doon sa taas, ano na ang pagbabago, ano na yung mga nagawa nila doon sa taas na kaiba-iba mga kababayan. Mamaya-maya nga lang, ikot muna tayo dito sa baba para makita rin natin kaganapan dito. Yan, no? Ano na, oh, wasak na lahat dyan. Yadya kamer. Ayan mga kababayan, binabakuran na po nila, oh, yung mga gilid. Ayan, oh, babakuran na po nila dyan. Paikot pala yan para wala na makapasok. Totoo talagang hingalan natin na talagang babakuran nila para wala na makapasok na mga squatter dyan. Ayan, oh, babakuran nila. At pupunta rin po tayo dun sa bandang unahan bago tayo magpalipad ng door mga kababayan, kasi binabakuran din nila dun. Tara, let's go mga kababayan. Ito yung ginagamit nila pan ano, parang precast sa maliliit. Ayan, no? Kaysa hollow blocks yung gamitin matagal. Ayan, yan yung ginagamit nila na pang bakod. Ayan, no? Parang blocky siya na precast yun. Ayan, kasi kung ano yung gagamitin dyan, hollow blocks, wala, tatagal. Ayan, oh, malalapad. Salpak lang na salpak. Ayun, binakuran din dun. Ayun, oh, may mga bakod na dito. Dito wala na talagang bahay na natira. Ayun, bakod na, oh.
Ayun mga kababayan, ang kabilaan may bakod na. Ayun, binakuran na nila. Ayun, bakod na. Tsaka yung isa, kabila may bakod na rin. Bakod, wala na talaga ito makakapasok dito. Ayun. Ay, ito paikot daw ito paikot na mabakuran nila. Ayun, pati doon mayroon na. Ayun mga kababayan, binakuran na talaga nila yun, paikot. Ayan, dito rin. Ayan, paikot hanggang dun sa may dulo din, kabilaan. Wala talaga makakapasok pag napinis to. Ay dito rin, ay anuhan din, babakuran din. Wala makakapasok dito. Dito rin yan, sa gilid ng train ay babakuran din po daw nila. Yan, bakod na kabilaan mga kababayan. Pati doon, ayun. Ayan. Wala na makakapasok. Maganda yung ginamit nila mga kababayan na na kapalit ng hollow blocks, yung precast na maliliit. Katumbas ng 4 na piraso na hollow blocks ang isang ang isang bloke nito. Itong ganito. Ayan. Ang bilis ang paggawa nila. Na. Ayan, mamaya papaliparan natin to ng drone para makita rin natin ng taas mga kababayan. Ayan, kita natin. Kabilaan na siya na anuhan. Na asintadahan din. Dito rin ay anuhan din nila, asintadahan mga kababayan. Para wala na makapasok na taong labas. Hindi na magiging dugyot ang inlet sa ilalim. Yan nag-ano rin sila ng format dyan para pag-asintada mga kababayan yung bakod dyan. Ayun, tapon natin yan. Ano siya, diretso papunta dun sa may kabilang kanto din. At nakikita po natin yun, tollgate. Ayan, patapos na rin yung tollgate na yan. At makikita po natin sa drone shot natin yan. Ayan. Ganda, mabilis yung paggawa nila dito ng bakod. Kasi malalaki ginamit nila na bloke mga kababayan. Bloke, parang isang bloke na hollow blocks na precast. Doon din bakuran din nila yan. Wala na talagang nakatira sa loob, pinaalis na nila. At pupuntahan din po natin doon mga kababayan. Tara, let's go. Okay mga kababayan, nandito na po tayo sa may sa may Antipolo Street. Ayun, ganun pa rin ay may na rin, may bakod na rin po dito. Ayan, kabilaan na siya, may bakod. Ayun, oras lahat may bakod na. Dito na lang yung may forma, may daanan ng mga tao. Ayun, pirmahan na rin nila dito. Yan to yung sakay ng PNR dito sa may Antipolo. Okay, mabilis yung pano nila dito. Mabilis ang paggawa. Doon naman parehas din. Meron na rin mga asintada rin. Ayun, may mga bakod na rin dito. Parehas may bakod din. Ayun, may bakod na rin dito. Okay mga kababayan, papaliparan natin ito ng drone para makita rin natin sa taas. Tara, let's go.